sa Dolor's, di ba? Dolor's Pancit. Wow, tsura ko. Guys, gusto natin subukan itong product nila. Ayan. Sigurado tayo na masarap ito. And marami silang mga branches na kung saan-saan dito sa Metro Manila. And kung gusto nyo subukan yung product nila, meron din silang bagong product. I think this is puto na, ano flavor na ito? Ano po yan? Putong pulo po. Sa Marikina po sa gano'n. Putong? Pulo po. Pulo po. Pulo po. Pulo po. Ayan guys. Ayan, yung ating napakaganda. Ayan. Ayan. And, try natin ito na guys, ang product nila. Dolor's Pancit Malabon. Ayan. Ayan guys, Dolor's. Ayan, say hi! Mga beautiful nila na mga agent yan. Thank you so much. Thank you po. Bye-bye. Ayan na guys, dito na tayo ngayon para hatulan itong DOLORA'S Pancit Malabon na binili natin. Kasama itong puto. Yes, mukhang masarap yung puto. Ewan, ano bang pangalan ng puto na to? Mamaya guys, sasabihin ko at ilalagay ko sa aking description box. Ayan. This is it, Pancit Malabon. Ng DOLORA'S Pancit Malabon. Yes, itong pancit na to guys is affordable lang siya. 2 to 3 or 3 to 4 persons po ang makakain ng ganito kalaki. Isang bilao nila. So, much affordable po siya. Very, mukha siyang masarap. Ayan ang trend ko na naman. Yes, and of course, sasamahan natin ang chicken. Ayan. Yung chicken na to is binili natin dyan sa ano ba yung tatak ng chicken na to? Daddy, ano ba yung tatak ng chicken na to? Yung tatak ng chicken na ito guys is ito naman guys, yung tatak ng chicken, Manoy. Yan, Manoy, pasok sa presyo, panalo sa sarap. Yan po ang tatak nitong chicken na ipapares natin dito sa ating Pancit Malabon. Yes, mumukbang tayo ng Pancit Malabon with puto. Ayan guys. Ito ay aming lunch for today. And tara, samahan nyo kami. Let's eat pancit! Okay, let's eat pancit guys. Ito po yung Pancit Malabon. Tsaka ito po yung chicken. Aha. Yan. Hahatulan namin itong Pancit Malabon ng DOLORA'S Pancit Malabon. Ayan guys. So, ang ganda ng texture nila. Ayan. Ang ingay pa ng trend. So, let's eat Pancit Malabon. Yes. Wow. Yummy. O, yung ganda ng texture ng ano nila, pancit. Yung matabang pancit. Ayan. Ang ganda, diba? No? Saka, malasa. Malasa yung pancit nila. Saka hindi malata. Okay. And, tama lang yung timpla. Kaya may mga hipon. Crunchy din siya kasi marami siyang parang chicharon sa taas. No? And, ito yung puto. Parang dalgona puto, di ba? Ayan. Masarap. Yung puto nila guys is bite size lang siya. Ayan. Ayan. Malinamnam din yung puto nila. Ayan. Bite size lang siya talaga. Guys, ano pa inaantay nyo? Puntahan nyo yung pinakamalapit na branch ng DOLORA'S Pancit Malabon. Ayan. At tsak na magugustuhan nyo po ang kanilang timpla.
Very affordable din ang kanilang mga bilao sizes. Yes guys, ito po yun. Pwede po kayong tumawag. Ilalagay ko po yung kanilang telephone number sa description box. At if ever gusto nyo order sa kanilang mga branches, pwede po at nagdi-deliver po sila. Order lang po kayo online or pwede kayong tumawag sa kanilang hotline. Ayun, at tapos na tayo guys kumain. Ayan. So sana nagustuhan nyo ang vlog na ito. And thank you so much sa panonood nyo kay Chappie and Friends. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Chappie and Friends, please share and comment down below. And please hit the notification bell. And syempre, the subscribe button of Chappie and Friends. At thank you so much sa lahat. Thank you. God bless us. And bye-bye guys!